Ang buhay daw ng tao ay binubuo ng kanyang nakaraan, kasalukuyan at kinabukasan. Ang nakaraan ay sumasalamin sa ating mga nagawa noon. Mga kapasyahan, mga pagkakamali at maging mga tamang nagawa natin ay kabilang din dito. Ang nakaraan ay kinabibilangan ng panahon ng ating kabataan na kung saan kulang pa tayo sa wisdom at marahil ay pabigla-bigla sa maraming bagay. Sabi nga ng isang author, kapag bata pa daw tayo, ipunong-puno tayo ng lakas, kaso kulang sa karunungan. Pero kapag medyo may edad na, ay meron ng karunungan, kaso kulang naman sa lakas. Kaya daw kadalasan, nasasayang ang panahon ng kabataan kasi di natin naiisip ang impact ng ating mga desisyon sa ating pagtanda. Yung kasalukuyan naman ay binubuo ng ating mga pananaw, pangarap, mga aksyon at desisyon na ating ginagawa malaki ang impluensya ng ating nakaraan sa kasalukuyan natin. Dahil kung nasaan tayo ngayon ay produkto ng mga ginawa at dinisisyon na natin noon. Kung tutuusin nga, hindi natin masyadong naiisip ang consequences ng actions natin noon, pero ito ay may malaking epekto sa kasalukuyan. Yung kinabukasan naman ay sumasalamin sa ating gustong mangyari sa ating buhay. Madalas, ito ang pinaka-apektado sa mga nagawa natin noon at yung kalagayan naman natin sa kasalukuyan. Nakakalungkot dahil minsan sa dami ng pinagdaanan, kawalan ng pag-asa, kahirapan at kung ano-ano pang negatibong nangyari, parang hindi na tayo masyadong nag effort pa para mabago yung future natin. Madami ang tila tinatangay na lang ng agos ng buhay at hindi na gumagawa ng desisyon at aksyon para mabago ang kinabukasan. Sabi ng isang author, Make sure that today is better than yesterday, And tomorrow is better than today. Pwede pa ba ito? Tingnan naman natin ang sabi ng Bible. Purihin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilo sa atin. Misang kaya tayo nawawala ng pag-asa dahil nakakalimutan nating i-factor in ang pinakamahalaga sa lahat, ang Diyos. Misan mas matimbang pa para sa atin ang sasabihin ng iba, ang mga kadalaan ng buhay, kaysa sa mga pangako ng Diyos. Kailangan nating maunawaan na tayo ay nilikha ng Diyos para sa Kanyang layunin. At dahil dito, madami pang pwedeng mangyari sa ating buhay. Hindi ito para sa personal na kapakinabangan lamang. Ito ay para sa layunin ng Diyos. Kailangan din nating baguhin ang pag-unawa natin sa tagumpay at sukatin ito hindi ayon sa sabi ng mundo, kundi ayon sa layunin ng Diyos. Kapag may alignment ang buhay natin sa Diyos, madali na nating magagawa ang mga assignment natin mula sa Diyos. Tandaan mo, hindi ka nilikha para lamang sa pansamantalang tagumpay. Nilikha tayo para gawin ang mga bagay na itinakda ng Diyos para sa atin. Hindi pa huli ang lahat. Ang Diyos ay makagagawa ng higit sa ating mahihiling at maaasahan. Magpasakop tayo sa Kanya at asa ka pa!